So guys, nagugat ako ng bangus at tilapia. Then, ihaw kami ng mga araw. Good luck na. Dito ako namak. Pinsan ko. So guys, ito ang ulan namin ngayon. So guys, yan. Yes. Tilapia. Rogan pa naman. Bayan. Ito yung tutoy namin guys. Gagawa mo na ako ng sangkap. So guys, dito pa lang namin sa bangus. Diyan. Sheesh. So guys, yan, natapos ko na palamanan yung bangus. Then tinahi ko na. So guys, yun na yung kinalabasan. So guys, mamaya iihawin na namin yan. So, panoorin nyo yung video. So guys, ano yan to? So guys, ayun yung asawa ni Mac, kararating lang. So mamaya babag-vlog kami sa taas. Dito ka makain to. Hindi ka lang magkakan mamaya. So guys, dito yung likod ng bahay ni Mac. Yan. To, shout out to. Uy. Shout out. So, dahil baboy ni Mac. Yan. So guys, nasa taas na kami ng bahay ni Mac. So dito kami mag-iihaw. Kung sa taas pala maganda mag-asala. Yung pala si Mac. Sa taas maganda mag-asala. Digdi na lang. Digdi na lang. The end. Huwag dyan gag. Na. So guys, mag-ihaw na tayo. Yeah, may liyab na. Tingnan naman yung views, ganda. Jeez. So guys, gabi na, ihaw-ihaw na. So guys, so yung guys, malapit ng maluto. Yan. Kaso nga lang nag-brown out. Walang ilaw dito. Yan, nag-brown out. So malapit na maluto. Kakain na kami maya-maya. Hi ka daw, hi. Hi. Hi vlog. Hi vlog. Gang, galing. Oh, taka na sa daddy, sa daddy. Hi. Hi daw ka, hi. Hi. So guys, si Puto guys. Mag-shout ka muna. Oh, hi daw vlog, hi vlog. Hi vlog. Hi vlog na. So, hi vlog daw.
Yan. Yan. Sarap. Daw pala. Punta parang Martes yun. Ang sinasabi ko. Okay lang, Bel? Okay lang yan. Sa vlog. Okay lang. Para sabihin, punta Martes to. Dapat ka muna gumukbang ako nag-video. Ay. Ayun. Hindi mo na ako makapag-video ta. Dahil ko nahiling. Pwede na ako magawa. Pinda. Yun o. Sigod ka. Yun na. Tapos kuha ng road drinks. Parang pinatigin lang. Eh. Masarap to sila, no? Iya.